nananawagan tayo ng production subsidy, no? Yung production subsidy na dapat maglaan ang gobyerno o magbigay ng production subsidy ang gobyerno sa halagang 25,000 pesos sa bawat magsasaka, dulot ng tuloy-tuloy na pagtaas ng cost of production nila na hindi na bababa sa 60,000 pesos per hectare ang kailangan ng isang magsasaka, at kapag panahon ng tagtuyot, dry season, ay umaabot pa yan ng 70,000 per hectare ang gastos nila. Habang kapag nabili naman yung palay ng ating mga magsasaka ay halos hingin na ng mga traders, no? Kahit pa dry season ay napakababa yung presyo ng palay ng ating mga magsasaka. Napakalayo dun sa panawagan ng mga magsasaka na dapat nabibili sa hindi bababa sa 20 pesos per kilo ang palay ang palay nila, nang sa ganun ay kahit papaano ay may kita sila at meron pa silang magagamit na budget sa susunod na taniman. Pero yun nga, sabi ko nga na sa loob ng 6 na taon ng RA 11203 ay talagang sumadsad ng todo yung kabuhayan ng ating mga magsasaka na doon sa maabot ng 14 million families na nagugutom, ay kasama na doon ang mga magsasaka. Yung mga food producers natin ay kasama na doon sa nakakaranas ng mga involuntary hunger. Yes po, ma'am. Ma'am, mapunta po tayo kay Senator Amy Marcos. Sinabi po niya na patungkol naman po sa mga rice smugglers. Sabi niya, wala nang rice smugglers dahil legal na daw yung pagiging rice smugglers sa ating bansa. Sila nagiging systematic na daw. Sila raw yung nag-declare na may shortage ng bigas. Sila rin yung nag-i-import at kung ano-ano pa man dyan. Ma'am Cathy, so any reaction po? Oo, wala naman napakulong si BBM na mga rice smugglers despite yung sa loob ng kanyang panunungkulan sa 2 at 3 taon ay maraming mga investigations na nangyari mula sa Kongreso at saka sa Senado. Nandyan pa yung pagbubukas nila ng mga warehouses kung saan ay bumungad yung napakaraming mga imported na bigas. Pero despite that ay wala talagang napanagot, despite din yung mayroon ng batas para sa anti-smuggling and pagsasabotahe sa ekonomiya, ay walang napanagot, walang nakasuhan, walang napakulong. Kung kaya talagang umiiral, tumitindi na nananatili yung mga smugglers, nananatili yung kartel na siyang nagmo-monopolize sa presyo ng bigas at ng palay ng ating mga magsasaka. At nangyayari talaga yan dahil dun sa todo bukas ang ating bansa sa pagpasok ng mga imported agricultural products, lalong-lalo na ng bigas. So, nagpapatuloy at nagpapatuloy yan. Kayang ikutan ng mga smugglers, ng mga cartel, yung mga batas, kunwari batas na ipinapatupad na ginawa ng gobyerno, dahil wala naman ngipin yung mga batas na yan. At higit sa lahat ay yung sobrang inutil ni BBM, lalong-lalo na dun sa paghuli sa mga tiwaling opisyales sa loob ng gobyerno. Alam naman po natin si Senator Kiko Pangilinan, yung bagong chairman ng Committee on Agriculture. So may mga plano po ba tayo na lumapit sa kanya upang pag-usapan itong mga bagay na ito upang sa gayon ay matulungan yung ating mga magsasaka sa ating bansa, Ma'am Cathy? Oo, kahit papaano no nangampanya si Senator Kiko Pangilinan at nangako siya na i-review, no, i-revisit yung RA 11203. So mula diyan ay may mga ilan mga senadors na nananawagan ng review dun sa RA 11203, kasabay nung nananawagan din sila na ibalik yung mandate ng NFA, no, yung mag-regulate ng presyo ng bigas sa palengke, kasabay nun ay
Siyempre, yung pag-ensure na dapat lakihan ng gobyerno yung pondo niya para mabili yung makabili ng significant volume yung NFAs ng mga palay. So may mga natutukoy tayong mga senators at saka mga congressman na talagang nananawagan na ng pag-review ng RA 11203. So handa kaming makipag-dialogue sa kanila, handa kaming ibigay yung mga concrete datos ng epekto ng RA 11203 sa loob ng 6 years, at higit sa lahat ay nananawagan kami na yung pag-review na yun ay dapat magresulta ng total outright pagbabasura dun sa batas.